Okay guys, good morning. Wala tayong kwan. Malabo yung lakad natin ngayong katapusan. Postpone muna yung long ride ko. Dito na lang muna siguro ako. Hahanap ng hindi ko alam kung saan ako pupunta ngayon. Walang pasok kami ngayon eh. Siguro gagala-gala na lang dito kung saan malapit. Ayaw akong payagan eh. Ayaw akong payagan ng ng aking misis na walang kasama. Kaya hindi ko alam kung paano gagawin ko. Postpone. Yung kasing inaaya kong makakasama hindi po pwede, may trabaho. So tiis-tiis na lang muna. Dito na lang muna sa malapit. Hindi ko alam kung saan ako makakarating. Bahala na. Siguro gawin na lang ako ng Bustos siguro. Tara guys, samahan nyo na lang ako. Siguro maaring next month na lang, mga katapusan. Yun, siguro baka wala ng sagabal o kaya tingnan muna natin mabuti kasi magpipiyesta ng ng Bicol nitong September huling linggo yun doon ko na lang siguro itaon yung long ride ko. Mas mainam yun, marami akong document ko. Yun, baka sakali na makukunan ko yung yung ginagawa doon sa Peña Francia, yung prosesyon. Yung pag sinasakay ng yun ng bangka, yun, translasyon. Para gusto kong masaksihan ulit yun kasi matagal na rin akong wala sa Bicol hindi ko na nasasaksihan yung mga gawain dun tuwing fiesta. Tsaka yung yung mga military parade na parang mukha nung sa mga dati C80. C80 kami nun. Lahat ng eskwelahan sa Bicol sumasali sa sa Peña Francia. Yung bago magpiesta yung Peña Francia, merong military parade yun. Yung mga gustong sumali eskwelahan sa ganyan, may mga contest yan. Lahat nung pagandahan ng style sa pagmamarcha, naranasan ko yan nung high school ako. Hindi nga lang kami nanalo nun, pero maganda maganda yung ganun, yung dating eto guys, nandito tayo sa kalsadang bago. Bypass na lang. Ayan gawing kaliwa. Gawing kaliwa. Yun, bypass. Galing malapit-lapit na yan bubuo na yung flyover na to. Laki.
Sira-sira na rin yung ano, kabago-bago nito. Kabago lang eh, sira na kaagad. Ano ba yan? Sa laki ba naman mga truck na dumadaan na yun eh, kung hindi masira kaagad siya. Ang laki. Oo, mga ano. Dito kami dati nagja-jogging eh, nung hindi pa to nagbubukas. Mahaba yung pinagja-joggingan namin dati eh. Ngayon wala kami mapag-joggingan eh. Nagtsatsaga kami doon sa ano, yung doon sa isa na maigsi lang. Dito sana mahaba, kaso hindi na pwede. Baka ma-aksidente lang. Ito ba sa kabila? Pwede oh. Pwede nga pala dito oh. Di pa naman bukas. Pwedeng pag-joggingan yan. Kabilang lane. Ginagawa pa eh. Oh, ito. Oh, crack na oh. Sinara ulit yung ano. Pwede na pala. Pwede ulit palang mag-jogging dyan oh. Pwede pala ulit mag-jogging oh. Sinara yung kabilang lane. Oh, yung kabilang tulay oh. Pwede pala ulit mag-jogging. Makapag-jogging nga ulit bukas dito. Ayun oh. Oh, nagja-jogging din kami, nagja-jogging dati eh. Pwede pa ulit eh. Kasi nire-repair yata yung kabilang lane eh. Sinara muna. Ayun oh. Mahaba rin to. Meron yata ang 2 kilometro yung haba nito eh. Tulay na rin. Ayun, dito na tayo. May bayad ko yan. Barangay Ibaga. Ayan. Pasal muna tayo dito. Saan ba pwede? Pwede kayong bumaba doon. Tingnan muna natin. Kaya bababa na lang ako. Okay go. Ang ganda mo yun. Punta na lang sa baba. Ano ba to? Conrado Garcia Mercado. Mr. Irrigation. Bababa tayo. Tignan natin. Okay. Tignan natin. Ayun, may mga tagak pa no. Uy, ganda. Bakit na tayo? Magdire-diretso ako dyan. Ay, may mga ibon no.
Sakay na lang sa baba. Hanap na lang doon. Baka may biling. Saan ba? Yun lang, park. Ay, baba. Pwede ba dito? Baba ako na lang. Teka, tingnan natin. Dito na lang.
Uwi na tayo. Dahil pa rin hindi na ako kumain. Sa bahay na lang. Okay lang eh. Pasyal lang. Gagala tayo. Bustos Loop tayo. Andito na tayo sa Tibagan na tayo. Nasa Tibagan pala tayo.